So sa video to guys, tuturuan ko kayo kung paano bumili ng Pegasy. Okay? If nasa Binance kayo, wala pa kayong Pegasy, turuan ko kayo paano bumili direkta sa marketplace nila, paano mag-deposit ng pera sa Polygon, paano gamitin yung Polygon. Okay? So lahat ituro ko sa inyo sa video na to guys, and also if hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe. Crypto Addict po ang pangalan ko sa YouTube. Okay, 36,500 subscribers. Tulungan niyo po ako mag 40,000 before matapos tong taon na to. And balik na tayo dito guys. So, sa Pegasy, very simple lang naman bumili, 'di ba? So, punta tayo sa website, mismong website ni Pegasy. Tapos punta tayo sa My Play Now. Tapos mapupunta po tayo sa marketplace. Ngayon, ano ang sunod nating gagawin, 'di ba? Yung nakikita natin dito, ito yung mga presyo. 2,000 USD, 2,400 USD, 'di ba? So, yan, pag kinlik mo yan, i-approve mo lang yan, 'di ba? Approve mo. So, mababayad ka ng small gas fee para diyan. So, syempre, confirm mo lang yan. Tapos, after mo ma-approve, magbabay ka na. Ngayon, paano nga ba ka makakapag-buy? 'Di ba? So, syempre, pag meron ka pong MetaMask, okay? Kung wala pa po kayong MetaMask, punta muna kayo dito, okay? Chrome Web Store. Okay? Tapos, pagdating sa Chrome Web Store, punta ka naman dito sa part na to. Ang pangalan ay MetaMask. Sa search the store, MetaMask. Pagpunta mo dito, ito, i-install mo lang siya. Tapos, i-add mo siya as your extension. Alright? So, pag may MetaMask ka na, sabihin na natin meron ka ng Binance account, 'di ba? Ang gagawin mo lang dito is from pupunta ka lang dito, 'di ba? Nasa Smart Chain ka. Punta ka lang sa may Polygon, 'di ba? Kasi ang Pegasy po ay nasa Polygon network. And maganda din siya kasi mas mababa po yung gas fee sa Polygon network kaysa sa Binance Smart Chain. Kaya recommended din siya. Ngayon, paano naman mag-deposit sa loob ng Polygon network? Yan, 'di ba? So, ang gagawin natin, punta tayo sa markets. Nasa Binance tayo ngayon. Ay, actually, punta tayo pala sa wallet, sa Fiat and Spot. Tapos, hanapin natin yung Matic. Matic, 'di ba? As in Matic. M-A-T-I-C. Matic, 'di ba? Punta tayo Matic. Ayan, Matic. Ngayon, para ma-deposit mo siya doon, okay, ang gagawin mo, i-withdraw mo siya dito, 'di ba? So, yan, i-withdraw mo, 'di ba? Got it. Tapos lalagay mo kung anong address. So, kunwari ito, address nito ay itong address ko, 'di ba? O lalagay ko lang dito yung address ko. Tapos Matic, 'di ba? Ang problema nga lang ngayon is tawag doon, suspended ngayon yung Matic. Pero once na naging okay na siya, ayan, ang estimated recovery time is bukas eh. So, yan, network is Matic, tapos lalagay mo yung address na nandun sa MetaMask mo. Ngayon, paano po ba bumili ng Matic? 'Di ba? So, balik tayo dito sa account, 'di ba? Sa Fiat and Spot. Tapos, search natin yung Matic, tapos, convert tayo, 'di ba? So, ang gagawin lang natin, pagkapunta po natin dito, kung anong meron kayong account, or kunwari meron kayong Bitcoin or Ethereum, o kunwari meron din kayong SLP, 'di ba? Ang gagawin mo lang is pupunta ka rito, SLP, hindi ata siya available na ganon. So, ang search natin USDT, 'di ba? Tapos Polygon, Matic. Ayan ang Matic lumabas, 'di ba? So, gagawin mo ko, convert mo lang 'yan, 'di ba? Kunwari meron kang 100 USDT, ko-convert mo lang into Matic, 'di ba? Ngayon, kapag na-convert mo 'yan, 'di ba? Pupunta 'yan dito. Pero dahil nandito na po tayo sa portion na USDT na siya mismo, ang pwede nating gawin is punta tayo sa wallet, Fiat and Spot ulit, kasi USDT naman ang need hindi Matic eh. 'Di ba? Punta tayo ulit dito sa Matic, tapos mag-withdraw tayo, tapos ang coin is USDT naman. Tapos ang network ay ayun, wala palang doon Polygon.
Pero usually kasi minsan meron na siyang network, 'di ba? Pero ang gagawin mo, kung meron ka ng Matic sa loob, na-send mo na sa akin, na-send mo na doon sa loob, ang gagawin mo naman is pupunta ka sa Polygon Swap, 'di ba? Makikita mo 'yan, 'di ba? Quick Swap Exchange. Search mo lang yan sa Google. Diba? Quick Swap, tapos mula dito, i-convert mo lang yung Matic mo into USDT. Diba? Ngayon, may 1 kang Matic, diba? Convert mo lang siya dito as USDT. Diba? Gano'n lang siya kasimple. So, pagkapasok ng pera mo from Binance, 'di ba, na Matic, ang gagawin mo, pag lumabas na siya sa MetaMask mo, i-convert mo siya into USDT. And also, magtabi ka doon ng maski 1 or 2 na Matic para sa gas fee mo in the future. 'Di ba? So, na-convert mo na, meron ka ng USDT. Ngayon, pwede ka nang bumili dito. So, kiklik mo lang yung buy, tulad ng ginawa ko, na-approve mo muna, 'di ba? Tapos kiklik mo yung buy. And also, if may laman yung wallet mo, magta-transact po yan. Papasok yan. Siyempre sa akin, balance is not enough pa. 'Di ba? So, gano'n lang kasimple bumili ng Pegasy. Okay? Kailangan mo lang balik-balikan. Again, ulitin ko, punta ka sa Binance, 'di ba? Tapos, search mo yung Matic, withdraw. Tapos, pag nag-withdraw ka, gawin na natin ulit. Diba? Withdraw. Tapos, ang kopyahin mo na address dito ay yung from MetaMask. Kopyahin mo dito. Tapos, select Matic. Diba? So, pagka proceed mo dito, natapos mo na siya, na transaction complete mo na, nandito na sa loob ng MetaMask mo, punta ka naman sa QuickSwap. Tapos, pagka punta mo sa QuickSwap, punta ka dito sa click na itong portion na to, swap. And then, iswap mo tong Matic mo to USDT. So, kung magkano yung kailangan mo, ayun yung isa-swap mo. And also, magtabi ka ng at least 2 to 3 na Matic coins para sa gas fee mo. And pagkapunta mo dito, dire-diretso ka na lang, kukonect mo na lang yung wallet mo, and pwede ka na makabili. So, yun lang, mabilis na tutorial lang guys. Again, Crypto Addict to guys, back again with another awesome update. And see you on the next video.